ayos pa naman. Pati po start. Kumbaga wala lang talagang baterya. Pero yung sa baterya. 2 taon ng baterya mo, tagal na nun tol. Hindi lang, 3 taon. O 3 taon. Subscribe ka ha? Thank you, thank you. Send mo sa akin yung link. Sige. Grabe ito ba sa yun. So ngayon parang bagong-bago na po ulit si TVS Max. New change oil, bagong tune up for the first time in few years. Tapos bagong battery na rin po na quality quantum battery. In just a few days, yun po yung mga naging preparation ko po bago ang rides. Bumiyahe pa po kami na walang almusal, kaya dito po kami napadpad sa Sol Victoria sa Tagaytay. Tapos parang di pa po ako makaget over noong Noche Buena sa dambuhalang crispy belly at bulalo. And guess what? For our breakfast, bulalo. Pagkatapos kumain, hinamnam naman namin ang mga magagandang views dito sa Tagaytay. Makakalimutan ba ang picture-picture? Ang lakas ng hairline. Ng hangin. Next destination, Picnic Grove. Thank you po. At parang di pa po kami nakakalayo. Naliligaw na kami. Biglang liko si daddy, kaya lumiko na rin kami out of nowhere. At nakakutog din si daddy na parang may mali. At hindi pa ulit kami nakakalayo. Si daddy muntik na.
150 per head. 150 per head. What? Di rin po kami nagtagal at bumili na rin lang kami ng pasalubong para iwas sa berya. At bago pala umalis dito, dapat makapagbayad muna ng fee. Kung hindi, sa guard pa lang palabas, haharamin at hahanapin yung resibo. Buti na lang, di namin alam, kaya lesson learned. And that's all for the quick adventure in Tagaytay. This is Atlas Joe. So, see you around.